Iwayo pa mo ang anak mo ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng Imutang Yesu Kristo, ang lugod ng Diyos, at ang pamatyagong ng Banal na Espiritu, manatili eter. At kailangan ko Ang Diyos mo yung tayo at kaluluwa na katao, at ang pangapatawad na rin kasalanan ng tao. Pinalalaman at sana ng diya na lang ko. Amen. Amen.
Israel, manali daw ito, ngeni at king kapilang naman. Salamat, Diyos. At ikayong meto kayo pa, ipayong at syumano, at ikayong meto kong kalataro, ang Ginoong Jesucristo. Hindi naman natin nilagay kayo. At kailan kami, Pamamasa ng mga balita at pangkang San Mateo. igaya keka o ini. Tinarapanan lang ng Jesus din na tao ang konting kaya ngalagad at nanakarela. Tingis Kripa at Pariseyo, ila rin umiri ng kukayang palino ng batas ng Moises. Inya pabintwan niyo at tukyan, inano mang tuturura kayo. Makanya man, kaya naapusan ng dapat uling era ketuparan ng kanilang ipaanaran. Manaptas ng mga bayan na karga at apusan na rin tao. Kapag ila naman, at yang kaya tumuman ka rin taling dito, ere itibot, bansopan dalang pagkarga-kareti. Pakitang tao mo, insab lang dapat ito. Agay niyo nung tula ang pananapat ng kanilang pinakteryo at pakakabakabadala formulas ng kanilang kalaban. Maburilang tutong lulog-log dari kabisera ng matipang miesta at karing piling luglugan karing sinagoga. Tuturang buri, ikupugayan dala karing talenti at awsan dalang maestro. Dapat di kayo, kay payaws maestro, kabilasang ninakapadat kayo lang, at metong kayo po maestro. Awsanin pa, hindi naman kayo tinyado, at tinanikahin kayong metong mungkit pa, kaya jubalwa, niye kayo payaws talatro, uling akin kayong metong mong talatro, at iya ni Kristo. Ing teka marangardi kayo, yay maging kalasuyo yun. Hindi lumang minatas ng sarili na ibabayo, at hindi lumang ibaba ng sarili na itas yun. Hindi ngayon ng balita nila ng kaligtasan. Kapuriyan keka o Kristo.
daging kaya ligaya, lain makyame ang tunang mabiyag kulian keto at aming haranto. Ipasyak tayong misteryo ng kasalantayan. Kinapamiatan ng Kristo pambelan kayo, ipangmayumayan ko kagom ng banal na Espiritu kuriyan dapat para malan, manggamang tingalanang ko. Ngayon manalangin tayo may mga kapanaligan at tulungin bata ng manong tiro na yan ang tamo ng gito. Kalugod mong ipagkalugay kabayatan kung panahon ni. Pati kasaumanin kayo ang pakanulo para kaming mikamos ng kasalanan at miligtas ng sablang kanigaligan. Habang maninay kami ang pwedeng maligaya ng panaligan, di panyatang ng Yesu Kristo kaya kami kalapahapos.
O Ginoong Jesucristo, as kinaming ng apóstoles, ingkapayapan lalakpan mo kay kayo, ingkapayapan ko bagyan kay kayo. Emos sa mabalikdan di kami kasalanan, nalalawan mo yung kasantantayanan ng kay Iglesia, at pamayaman may ang pangkilugan at pangkikabuyan. Ika mabibiyat pagari, panggamang ikalangan ko. Amen. Ingkapayapan ng mga sa kapilapan kay kayo. At kailan Ipagkita ang kinig ng kami at namo, ingkapayapan. Diyo'y Cordero ng Diyos na yung kinalapok ng kasalanan ng yato, mapalad na rin mayayawos para makisulo, tingapuna na rin. o ginuwi mo tapang kagatepa, lagot sa simento mano mo, pumayag na.
Bendicionan na rin ng Diyos, mayumayang tutuwing ipati ka na ating Espiritu Santo, Amen. hindi sa mayari rin, kaya po pinabayaran. Salamat ng Diyos.
So
Saturday yan pala. 6 p.m. Friday. Wala, nahitig ako. Sunday niya naman to. Alin, Saturday. Saturday na kasi. Saturday. Wala na akong schedule na. Regular ka rin. November Saturday. November 19 na tindahan. Dinigil na. Nagigil na lang. Ano na ka lang. Sabado eh. Ilata ka lang ang schedule. So, achieve mo itang number na yung kain. Yung tanda lang. Si Sunday ngayon, nakala na ito. Saka mo sa tingin, katawang meron. Matawang meron. Mga niya. Ayan, yan.
Bakit? Hindi ko na nakaya ko, makabayan eh. Kandi naman, kaya. Kaya tatla, pupunta tayo. Pag hindi ka natatla. Kita tatla, tatla. Mayroon na mo. Nakala nyo yung tatay, tatay ba? Yung mga ready. Yes. Yes. Kita lang pag-asa dapat yan. Thank you.
Thank